Ngayong gabi, nalugi ang negosyo na sunugan pa ng bahay. Pero ngayon, asenso na ang buhay. Batang binubuli, bagsak pa sa math subject. Pero ngayon, inspirational speaker at book author na siya. Babaeng pukol kung tawagin dahil sa kanyang kapansanan. Ngayon, vlogger at advocate na ng mga PWD. Paano nila hinarap ang mga pagsubok? At paano sila nagtagumpay? Tunghayan sa Life, Love, Light. Tampok sa The 700 Club Asia. Welcome to The 700 Club Asia. Kasama ko ngayon mula sa kanyang home sweet home, si Joyce. Hi, Joyce. Hello, Peter. I'm sure nasa home sweet home ka rin ng home mo. Joyce, how will you describe, okay? How will you describe your life then and now? Oh, napakagandang tanong yan. Ang buhay ko noon, para akong jellyfish. Kung nasaan yung flow ng dagat, doon lang ako pupunta. Pero ngayon, after giving myself to Jesus and walking according, doing my best to walk according to His word, hindi na ako jellyfish. I am now a fisher of men and women. Ayun. So iba. I mean, yung jellyfish, parang wherever na lang. Pero ang fisher of men, pumupunta kung saan yung mga fish. So now I have a purpose. So napakalaking change sa buhay ko. Tama, tama. Relate sa kwento mo ang una nating story. Big changes din ang nangyari sa kanya at sa kanyang pamilya. Nalugi ang kanilang negosyo at nasunugan pa sila ng bahay. Wow! Big changes nga. Pero paano sila naka-recover? Alamin natin sa life story ni Marilyn. Isang artist noon si Marilyn nang malugi ang kanyang pinagtatrabahuan. Sasabihin ka na ako sa'yo, pull-out ko muna sana yung project. Nagtayo sila ng studio ng asawang si Rafi, ngunit kinailangan din nila itong isara. Na-deplete na lahat ng savings namin. Yung ulam na lang namin, galunggong at munggo. It got to the point na I would even look for mga barya sa bag ko. Talaga, lahat ng mga bags ko, bubuksan ko, magsisimut ako ng barya. Sa panahon ng pinakamatinding kagipitan, ay wala na rin silang maibayad sa renta. Naisipan ng mag-asawa na manalangin. Ano, binabalik na po namin ang mataas na papuri, pasasalamat. Sagot sa kanilang dasal ang pagdating ng isang kaibigan. So he asked us, is there anything I can do for you? Is there anything you need? Sabi namin, we need rent for tomorrow. It's so shocking. It's so, kasi how God brought someone there now. Ang nangyari, so she made a check right there. So right away, wow, nagulat kami. We were able to find a way to pay the rent. Bukod sa renta, pinagpala rin ng Panginoon si Marilyn. Nakapagtrabaho siya bilang colorist sa kanilang tahanan. Ngunit naging bunga naman ito ang malayong loob sa isa't isa. Mamaya, may ginagawa pa ako. So we both became busy. We were very blessed na tuloy-tuloy yung work. Pero ang nangyari, sa sobrang busy, stress kami pareho, nagiging masungit kami. Taong 2014, sa isang iglap, ay nawala ang lahat ng kanilang ipinundar nang masunugan sila ng bahay at nagtamo ng second degree burn ang kanyang asawang si Rafi. Makita ko si Rafi, he was shivering, they were hosing him down, tapos yung skin niya talaga sunog. But in the middle of all that, he just told me, Mama, God is good. Romans 8:28 lang to. I know he has a reason for this. Sa pag-aalaga ng buong pamilya kay Rafi sa ospital at pagtutulungan para makabangon,
nabuo ang mas malapit na relasyon sa isa't isa. Habang nananampalataya na pagkalooban sila ng Panginoon ng bagong bahay. Here's the miracle. Nasa hospital pa lang kami. May nagte-text na sa akin, Miss Marilyn, pwede mo mag-schedule ng color grading sa inyo bukas? And sasagutin ko, wait lang ha, nasunog kasi yung house. The clients never stopped coming. We were not marketing. They kept coming and clients pa who we didn't know. Sinashare nga namin, they grew 5 times more. Dahil sa sunod-sunod na blessings, nakapagtayo ng bagong bahay ang mag-asawa. We were all believing, we were just fixing our eyes on God na ayusin niya tong house and He's gonna transform this into something beautiful. Bilang pasasalamat sa ginawa ng Panginoon sa kanilang pamilya, tinawag niyang Refuge for the Youth, ang bagong bahay. At masayang tinanggap ang mga kabataang pumupunta mula sa simbahan. We cannot help but share the story of this house. And then we end up sharing about the Lord and they leave the house with hope. Sa ngayon, masayang nabubuhay si Marilyn kasama ang kanyang pamilya. Bit-bit ang mahalagang natutunan. Romans 8:28. All things work for the good of those who love God and who are called according to His purpose. It taught us to just trust in Him. So many events can happen to your life, good or bad, pero palagi may connection niya. Later on, it will lead to something that's in His plan for you. And it's always for your good. Wow! Nakita natin, no, the business of Marilyn and Rafi crashed. The house burned down. We work so hard to build things, but these things, di ba, hindi naman sila permanente. At ultimately, things, these things that we are trying to build here on earth, they cannot save us. You know, Joyce, that's so true. But what struck me the most in that story is, yes, they lost, in great measure. In the middle of pain while in the hospital, Rafi is saying, may plano ang Diyos. I mean, you know, you're in pain. You want to be comforted from that pain. You want to get out of the hospital. You lost everything. And yet the thought of God occupied his heart and his mind. How can that be? How can that be? Because they are so full of the Word of God. Ito lang, no? Let me take a guess. How can that be na nandyan ka na, you are in a bed and you have burnt skin? How can you turn to the Lord? Ang pakiramdam ko kasi, Peter, naramdaman ni Rafi kung ano ang buhay na wala si God. You know, that's so true. So, if you're watching now and perhaps like Rafi and Marilyn, you suffered loss, great loss. You don't know where to pick up the pieces. You're hurting. You're confused. Look at what the Lord did in their life. That in spite of that shaking, that great shaking, they stood firm. Kasi meron silang vibrant relationship with the Lord Jesus Christ. And if you're watching now and you've never received Christ in your life, we want to give you an opportunity to pray a simple prayer to receive Him as Lord and Savior. Pray this prayer with us. Lord, I'm so confused. I don't know what to do. And I know I am a sinner and continue to live a sinful life. But Lord, I long for change in my life. I long for something new, something fresh. Lord, in life, I know that there is so much more in store for me. So right now, Lord, I come to you and I humble myself and I ask for your forgiveness. Lord, cleanse me, forgive me, wash away my sins. You died on that cross to take away my sin, my shame and my guilt, and to give me a purpose now on earth. I receive you now, Jesus, into my life as my Lord and as my Savior. Thank you for making a way and giving me this brand new life. I pray this prayer from my heart. In the name of Jesus, amen and amen. And Joyce, I'm sure there's many watching now na meron silang karamdaman, they're battling an illness, or perhaps there's an issue in their life. Would you pray for them?
Yes, kung kayo po ay may pinagdadaanan ngayon, there is a cry in the Bible. It's from Jeremiah 17:14, and you need to hear this cry because this might be the cry from your heart. Heal me, Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved, for you are the one we praise. So if you are sick, or if you are depressed, or if you are going through the worst problem of your life, now is the time to praise God. So let's praise Him together in this prayer. Lord God, I praise you in the middle of my sickness. Lord God, in the middle of my suffering, I turn my eyes away from this sickness, from this problem. I turn my eyes away from all this pain, and I praise you, Lord God. I offer you my praise. You are the King of Kings, the Lord of Lords, and your name is above every sickness on this earth. It is above every condition on this planet. It is above the greatest problem in my life. And I just praise you today. And I thank you, Lord God, because your promises are true. It says you will heal us. Your word says you will save us. And Lord God, I just praise you because that promise is true. And I can stand on it in the middle of whatever I'm going through right now. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. There's someone right now with a tumor on the right side of your brain. The Lord is removing that tumor. Someone right now with severe skin allergy. The Lord is just easing that discomfort that you're feeling this very moment. There's someone right now with a frozen shoulder, yung right shoulder mo. Napakasakit, you cannot even lift it up, your arms. The Lord is releasing His healing touch on you. There's someone that's so discouraged that you've tried so many times, different types of businesses, and they all have failed. The Lord is saying, wait upon me, for I'm about to download on you an idea that will shock you, an idea that will bless you, and an idea that will cause you to thrive. Receive that, kapatid, in the name of Jesus. Amen and amen. Kung sumabay ka sa panalangin para tanggapin si Jesus bilang Panginoon at Tagapagligtas, at kung nais mo na maipanalangin ka namin, please text YES space your name space location at ipadala yan sa 0998-590-0620. Love! French novelist George Sand quoted this: there is only one happiness in this life, to love and be loved. Pero sa buhay ni Ronald, nasaan ang happiness? Gayong pakiramdam niya, walang tumatanggap sa kanya. Let's watch his story. Nagkaroon ako ng rejection, yung feeling of rejection. At ang sabi ko, ayaw niyo ako, ayaw ko rin sa inyo. Dahil di niyo ko kayang tanggapin, tatanggapin ko na lang na hindi ako katanggap-tanggap. Sa kagustuhang matanggap ng iba, sinisikap ni Ronald na makihalubilo sa ibang bata kasama ang kanyang nakatatandang kapatid. Pero may isang instance na gusto ko sumama sa kanila para maglaro, mayroong isang kalaro siya na sinabihan ako na hindi ka pwede dito, hindi ka namin kalaro. I'm not worthy na maging kasama nila. Kasi the words na sinabi sa akin, huwag ka dito, di ka namin kasama, di ka namin kalaro. Dito nagsimulang maiba ang kaisipan ni Ronald. Alam mo yung tipo na hihiyain ka, hubaran ka ng short, na para sa kanila katuwaan, pero sa akin, hindi isang katuwaan yun. It's a form of humiliation para sa isang batang katulad ko. At yung bullying na yun, nagpatong-patong yun sa mga kalaro, at dumating sa punto na talagang lalong sumadsad yung self-esteem ko. Wala naman akong magawa kasi unang-una, wala rin naman akong malalapitan. At ang pangbubuling iyon ay nagpatuloy hanggang sa high school. I was so alone, mababa ang self-esteem ko. Hindi ako pwedeng tumingin sa isang babae straight to the eye.
At napansin naman din ninyo na iba kasi una-una, hindi ako nakikipag-usap madalas sa babae. Bagamat ganito ang kanyang sitwasyon, hindi pinabayaan ni Ronald ang kanyang pag-aaral. I used that as a platform para maging maayos yung aking pag-aaral. Yun ang naging response ko sa lahat na nangyari sa akin. Kahit hindi ako naglalaro sa labas, kahit wala akong masyadong kaibigan, nag-aral ako na mabuti. Ngunit isang adiksyon ang nagbukas sa kamalayan ni Ronald. Ang pornografiya. Ito'y dahil sa impluwensya ng kanyang mga kamag-aral. Naka-reinforce pa siya ng pangangailangan ko for intimacy. And I would say, nabunga rin ito ng deeper emotional needs ko nga, no? Bukod sa pornografiya, naging pabigat kay Ronald ang kanilang kawalan. Minsan pag walang baon, talagang kailangan mo lang ng pamasahe, balikan. At siguro the last 2 years ko sa kolehiyo, struggle yon kasi wala talagang baon, pinagkakasa lang. Kaya malaking bagay sa pag-aaral ni Ronald ang scholarship fund mula sa isang ahensya. Subalit, nang bumagsak siya sa math subject, ay nawala ang kanyang scholarship. Dahil dito, na-depress si Ronald. Deep inside, alam ko sa sarili ko may mali ako, pero less ang pagkain. Sometimes you get busy with things para mawala yung focus mo sa mga bagay na hindi mo nais ma-expose ka at magbalik yung mga negative emotion. Tahimik ako. Hindi mo ako makakausap. Sa likod ng mga pinagdaraanan ni Ronald, ramdam niya ang panalangin ng kanyang ina. Isa sa mga naging intercessor ko, praying for me, naramdaman ko yon. Gigisingin talaga kami ni nanay pag Sunday para dumalo ng church. At yon, ayun yung isa sa nagpabago sa akin. Tuluyang nagbago ang takbo ng kanyang buhay nang minsan siyang makadalo sa isang gawaing simbahan. June 2, 1996, sa isang camp sa Bulacan. At doon ko sinuko ang aking buhay sa Panginoon. I could never forget that. Lahat ng kabigatan ko sa buhay, lahat ng problema ko, sinuko kay Lord. At napatunayan ko na kayang ayusin ni Lord ang buhay ko. Yung matagal ko nang hinahanap, yung matagal ko nang gusto, yung love na ginusto ko nung bata pa ako, natagpuan ko na kay Lord John. Sa tulong ng Panginoon ay nabitawan ni Ronald ang pornografiya. Napaglabanan din niya ang depresyon. At sa gitna ng kanyang pagbabagong buhay, isang panibagong scholarship ang kanyang natanggap. Ito ang naging instrumento para matapos niya ang kursong Bachelor's Degree in Public Administration. Taong 2013, tinanggap naman ni Ronald ang tawag ng Panginoon na maging full-time pastor. Ang aking ministeryo ngayon, Generation 316 Ministries, ang talagang focus namin mga kabataan. Sa Love Struck Movement din, ang target namin talaga mga kabataan, 25 years old pababa. Kasi sila yung susunod na generation eh. Hindi namin po pwede pabayaan yung generation na yun. Isang katuparan naman para kay Ronald, ang matagal na niyang hiling sa Panginoon, ang makapag-asawa. Kasi kung wala akong partner na makakatuwang, I don't think I can do what I can do right now. Kasi can reach out to young people and nakakatulong siya pagdating sa aking mga stress sa buhay. Siya yung aking comforter, siya yung aking encourager. Kaya I thank the Lord for my wife. Sa ngayon, bukod sa pagpapastor, book author at inspirational speaker din si Ronald. Pumupunta siya sa iba't ibang lugar, bit-bit ang mahalagang natutunan sa buhay. God is a God who heals broken hearts. Katulad ng ginawa ng Lord sa akin, tandaan natin kung paano niya ako binago, kaya niyang gawin yun sa lahat. Alam mo, Joyce, yung kinote mo kanina from French novelist Sands, that's true. God created us to love and the need to be loved in return. Amen and amen. Yung kwento nga ni Ronald from Kawawa, to kilig with God. Oh, kasi pinuno ni Lord yung puso niya ng kanyang love. Amen and amen. You know, our past does not define our future, lalo na if you choose Jesus. So kung kayo po ay, you know, if you can relate with Ronald dun sa kanyang buhay, kung kayo din po ay may daladalang kabigatan sa buhay ninyo, pwede rin po kayong sumangguni sa aming mga trained prayer counselors. Our hotline is open 24/7 and the number is 8737-0700.
please call us right now. Pwede rin silang makachat sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia. Alright, sa ating susunod na kwento, paano nagkaroon ng light o liwanag ang tila'y madilim na sitwasyon ni Genesis? Tawag sa kanya ay pukol dahil sa kapansanan. Kailan makakakita ng liwanag sa dilim ng kanyang buhay? Alamin yan sa aming pagbabalik. Ganito? Bakit ganyan? Marami ka bang katanungan sa buhay na ganyan? Pakiramdam mo ba nasa madilim kang landas? Cheer up! Ika nga, there's a light at the end of the tunnel. Watch this inspiring story and be encouraged. Pukol, yan ang pangungutyang tawag na natanggap ni Genesis dahil sa kanyang kalagayan. Yung disabilidad na meron po ako, ito po yun. I have complete finger. Tapos tinatawag ko nila akong pukol in Ilocano, tapos in Tagalog po, putol, dahil putol-putol po yung mga daliri ko at saka hindi po kumpleto yung daliri ko like other people. Dahil dito, namayani ang galit kay Genesis at nagtanong siya sa Diyos. As in, sinusuntok po ko yung mga daliri ko at saka yung pa ako, kasi I have this question kay God na bakit ako pa ang nagkaroon ng ganito? Bakit may disabilidad ako? Mahal mo ba talaga ako? Create ba talaga ako ng totoo? Create mo ba ako carefully? Tapos sinasaktan ko na din po yung sarili ko kasi hindi ko matake yung mga judgment, yung mga pangutya ng ibang tao sa akin. Sa kabila ng pighating kanyang naranasan, ang pagmamahal ng Diyos at suporta ng pamilya ang nagpapalubag ng kanyang loob. Hindi po pinaramdam ng parents ko na kakaiba ako, kundi pinahal po nila ako ng lubusan. Noong May 2017, nagdesisyon si Genesis na tanggapin ng buong puso sa kanyang buhay si Jesus. Sobrang sarap po ng pakiramdam ko noon, at parang lahat ng burden, lahat ng mga nararamdaman ko na mabibigat, lahat ng mga iniisip ko ay parang na-wash out po noong nabaptize na po ako, at sobrang naramdaman ko yung tinatawag na freedom. Sa biyaya ng Diyos, napagtanto niya ang isang mahalagang bagay. Hindi po aksidente at saka hindi po sinadya ng Panginoon na maging ganito ako. Ginawa niya po ako na may kapansanan dahil meron siyang magandang plano para sa akin at saka maganda dito yung kinabukasan para sa akin at saka para sa pamilya ko. At bilang pasasalamat sa Panginoon, bukas palad siyang naglilingkod sa Diyos. Tapos yung ministry ko po na patuloy pa rin pong lumalago ngayon is yung paglilid ko po ng praise and worship, dahil binigyan ako ng Panginoon ng regalo, which is the gift of singing. At kapag nakikita po ako ng ibang tao, is nararamdaman po nila na parang ginagamit ako ng Panginoon as channel of blessing, at nablebless daw po sila sa ministry na mayroon ako, at nablebless din po sila sa mga story na sineshare ko sa mga bata. Nabuo rin ni Genesis ang isang campaign na kung tawagin ay I Am Able, na nagbibigay awareness sa mga persons with disabilities. Sinimulan din niya ang kanyang YouTube channel na naglalayong magbigay inspirasyon sa mga taong may pinagdaraanan katulad ng kanyang napagdaanan. Naglalayon din itong buksan ang mga mata ng mga taong mapanghusga na sa mata ng Diyos lahat ay maganda at buo. At yung main message po talaga ng pag-vlog ko is that sharing positive vibes sa ibang tao, kasi may mga tao na nagkaka-experience ngayon ng mental illness, maraming mga taong emotionally unstable, kaya ginagamit ko po yung vlog ko to uplift them and also inspire them. Sinabi ko talaga sa sarili ko noon na ako yung magiging mata ng mga bulag, ako yung magiging boses ng mga pipi, at saka yung mga hindi po nakakarinig, ako po yung magiging tenga nila. Yun po yung pinapanalangin ko, na ma-break po yung stigma of discrimination as well as ma-minimize po yung mga pangungutya sa mga tao may kapansanan. Habang aktibong itinataguyod ni Genesis ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo para sa kursong Development Communication,
ibig niyang ipagpatuloy na maging inspirasyon sa nakararami at ipamahagi ang salita ng Diyos sa kanyang kapwa. Nagiging instrumento po ako at nagiging inspiration sa ibang tao by sharing how confident I am na humarap sa kanila kahit na may disability ako and for doing my best. Kasi po kapag nakikita nila yung mga bagay-bagay na ginagawa mo, glorify the Lord. Huwag kayong mag-alala, the Lord is good, hindi niya tayo papabayaan. At kung may mga namumutsa pa rin sa inyo, sa atin na may mga kabantanan, huwag niyong intindihin, huwag niyong tinggin or huwag niyong dibdibin yung mga sinasabi nila. Just keep on believing to the Lord, just keep on loving the Lord, just keep on serving the Lord. At yung disabilidad na meron tayo, may magandang plano ang Panginoon sa atin. Alam kong delikado, anumang oras pwede akong mapahama. Ang inisip ko lang paano ko bubuhayin yung mga anak ko eh. Maasa lang ako sa mga padiskarding maliitan ba tulad ng bibenta ng droga. Ang narinig ko lang po yung huli, acquitted. Pero binulong sa akin ni Lord, bigyan kita ng pagkakataon, magbago ka. Hindi ko pala kailangan gumawa ng illegal. Lahat pala, kaya palang i-provide ni Lord. Kaya sabi ko, thank you Lord, napakabuti mo sa buhay ko. Hindi ko makakalimutan kung paano mo ako binago at paano mo ako inalis sa ganitong buhay. Truly, our God will meet all our needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Thank you so much to all our donors and partners and friends. Because of your giving and partnership, we can continue to air true-to-life stories like Angela Villamar that surely brings encouragement and hope. God bless you as you give. Life. Love. Light. Three important keywords to consider. In life, anumang pagsubok ang dumating, huwag kang mangamba, huwag kang matakot. Kasama mo ang Panginoon. Psalm 121 verses 5 to 8 declare, "The Lord is your keeper. The Lord is your shade on your right hand. The sun shall not strike you by day nor the moon by night. The Lord will keep you from all evil. He will keep your life. The Lord will keep your going out and your coming in from this time forth and forevermore." Love. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Proverbs 3:3-4. Light. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? Psalm 27 verse 1. Amen. Kaya para maging masaya at masagana ang life, gawin mong ilaw o light ang salita ng Diyos and cling to His unfailing love. Amen, amen, amen. At dito nagtatapos ang ating maikling kwentuhan. Stories of hope, faith, and love. Join us again tomorrow for another inspiring episode of the 700 Club Asia. God bless you more and more. Bye. Sinasabi ng mga nasa paligid ko, hindi ako tunay na anak. Nagkaroon din ako ng insecurities noon kasi nga mas favored yung bunso kaysa sa akin. Pag pinalo niya kami, talagang hataw. Wala siyang pakialam kung ano na yung tamaan sa'yo at kung ano man yung bagay na maitama niya sa'yo. Nagkaroon ng burden sa akin yung mga friends ko. I prayed na ma-invite ko sila for a kamustahan kasi sobrang busy.